Hindi naman napansin mo. Guys, mag-joke nga kayo para nakakatawa yung vlog ko. Jam, yung polar bear joke mo, bilis. Ito na yung pagkakataon mo. Ano sabi ng polar bear sa isa pang polar bear? Ano? Parelamig. Wait. Isa pang joke, Luis. Mamaya na. Ikaw, Beach. Wala. I'm boring person. Ba't mo kinain? Ay, Sa akin yan Uy, kita yung pores mo. Uy, mag-facial ka na. Pati joke. pati nga, sige nga, ikaw. Yan. Kapang mo Kita mo yung pores mo. Ayan. I-upload ko to lahat Yan, in-on ko na. Record natin yung mga away natin. Kasi mga kaibigan, nag-aaway-away din. Eh, hindi ka magaling sa directions. In-accuse ako, guys. She's so true. Ito sige. sabihin mo sa akin kung maalala mo yung lalakaran natin. Alam ko yan. Diretso lang tayo. I mean, susunod lang natin yung monorail. Ayan, sorry guys, mag-English pala tayo para wala akong subtitle. Go, Beach. And condominium is very posh. De joke. Alam mo, hindi tuloy tayo marunong mag-English. Next topic na lang. Guys, naglalakad kami. Wala na akong content. Naglalakad na lang somewhere. Guys, I remember this building when I came here like a few years ago. And it's called... Ayoko na mag-English. It's called a building. It's called a building. And I took a picture there where I was laying down on the grass. But lang hindi ako pinalayas. Nagbumukha akong homeless dyan. Ano masasabi mo sa picture ko? Ilagay ko siya dito para mag-get sa ibang tao na hindi mo mag-gets. Show it to prove it. Show it. So Ed, saan na tayo ngayon? Jalan Alor. Jalan? Alor. Alor. Ito siya. Bakit jalan ka ng jalan dati? Yes. Ako kasi, sisabi ko, basta ba yan? I guess so. Hindi na, nakita yung tao, yung naka-black kanina. Yung dumaan ako. Yung camera nakaharap sa akin, nag-hi siya sa camera mo. Talaga? Oo. Ganyan na lang. Energy! Nara, saan yung BG? Nasaan yung energy? Woo! Oh, we're here! I don't know. So guys, according to PG, kailangan enthusiastic daw. Ooh, we are going to have dinner now! Wow! Yes, like, oh, I can see. Oh, I can see! Pagkamalan ng Talaga? Kinurian ka? Korean friend. Yes! Guys, this is Luis, our Korean friend. Lagyan mo ng effects na may heart. Teka lang, hindi ko nung kagaling editing skills ko, I think. Since travel vlog yata to, no? So teach us how to order. Get the stick, put it here. Wow, very difficult to order here. Okay. The price will vary depending on the color of the stick. Color of the steak, okay. And then, that's the price. Excited ka na kumain? Siya na bahala. Ako na ba? Siya na bahala. Ikaw na bahala, Ed. So, Luis, hair flip naman dyan, oh. Yes. Ikaw naman, Beach. Hair flip. Hair flip nga! Bye. Boring. Guys, alam ko na yung title ng video na to. Tagalog Challenge. Ano yung Tagalog ng chestnut? 1, 2, 3, 4, 5. Ikaw, Beach. Kasoy. Kastanyas. Yes! Dahil tama ka, libre mo kami. Ting, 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 ting. Hi, it's me again. Taking over the vlog. Wait, bakit lighting? Wait, someone's calling. Hello? Nakita mo ba kami? Nasa ilalim ako. Restaurant Saiwu. Ayun. Wait, nag-vlog ako. Hi! Ito yung kambal nating kaibigan, si Jan tsaka si Jam. Yes, sing. Yung mga Koreano natin. Heart naman dyan. Heart. Ganun ba? Guys, this is how you eat. Yun, Anong tawag dito? What's this? Hindi ko alam, may turo-turo. Guys, we are eating turo-turo. This is shrimp. Ay, shrimp. Mushroom pala. Guys, dahil mahal ang drinks kanina sa helicopter, ito na yung dinner Yes. namin. For the 5 of For us. 5 of us to. Oh guys, yun. Sige, sino una magre-review? Okay, ako muna. Sige, Jam. Okay. Ano masasabi mo dyan?
also a bit spicy. Ang bilis. Daw-daw mo pa. I like it. Parang hindi mo talaga gusto. These are mushrooms. Mushroom. Alam mo yung pag nag-focus ng makeup, ginaganon. Yeah. Ginaganon, pero ayaw pa rin. Mushroom Ayan. Now back to your face. Sige. And Kain mo, let's try it. zoom in natin. Yeah. Masarap ba? Yeah. Sira mo kasi yung ratio. Spicy. Tastes like chicken skin. Diba? Parang nanguhula ka ng flavor. Siyempre. Oh guys, mapakainin na ba ako? Hindi. Oh, Nick. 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 Mong. Nick nga. Nick. Guys, ito na. Kainin mo isang buo. Init eh. Hindi yan. Pasok mo sa bibig mo yan. And this only costs. Ano? Ano tinuturo mo? Lagyan mo ng price. Lagyan mo. Kasi may... Now let's try this mystery food. Sabi mo, this only cost, pero hindi mo sinabi kung magkano yung presyo. And this only costs. Hindi kita yung kamay mo, ano ba? Magkano? This only costs magkano? 28 ringgit. 28 ringgit. So, in pesos, Times 2. Around 250 pesos. para yan, pwede na. Pwede na. Actually, mas mura. 6 sticks. Patry nga ng mushroom. Baka mas mura yung mga nasa tapat ng UST, ganun. UST talaga. Ito na, mushroom One guys. drink lang natin to eh. Oo nga. Guys, masarap yung mushroom ah. Ano yan? Tawag natin dito, Lokno. Who's there? Corny guys. Tumango naman kayo, nag-joke ako. Funny. Ooh. Guys, kailangan ko na maghanap ng bagong kaibigan. Ano ba to? Cheese tofu nga. Hindi ka kasi nakikinig. Hindi daw mo. Very yummy. Hindi ka pa rin tapat sa food review mo, ba yan? Tapos na, hindi mo narinig yung funny joke ko. Ah. Wait, may joke. Ulit natin para kay Luis. Wala siya dito. Ayoko na. Wait lang, may sasabihin si Ed. Ano? Ang tawag mo dyan, Ed? Lock. Who's there? Lock po. Ano? Ha? Ano? Paano ba mag-knock-knock? Who's there? Who's there? Lock na. Ano? Guys, ano mo, ibang level yung sense of humor ni Jambe. Guys, vlog ko daw to kasi... Ano yan? Lock. Who's there? Ang sarap. Sarap. Matcha? 20 ringgit. Feel ko hindi kita yung kamay mo. 28. 20. 7 lang yun. 7 lang kita. Isa pa. Take 2. Action. 20. Guys, hungry na yung mga kasama ko. Kain muna kami. I ordered sour plum for us. So any sour plum? Lang, massive na to. Stars lang, massive na to. Guys, comment down below kayo yung joke mas nakakatawa. Okay, so, click this. Ano this? Anong click sa YouTube? Ano ka ba? Comment like. Comment like. So guys, comment nyo kung kaninong joke mas nakakatawa. Replay natin. Ito yung sa akin. Tawag natin dito, Lokno. Who's there? One of this. Ayan, ito yung joke ni Luis. Ano sabi ng polar bear sa isa pang polar bear? Ano? Pareho lamig. Kaninong joke mas nakakatawa? Pogi, oh. I like your camera. Cereal prawn, right? Makes me look handsome. Oo, ang sarap naman yan. Wow. Guys, sabi sa'yo, namumulubin na kami. Mahal kasi ng drinks kanina. Chili na lang kami for dinner. Pati chili pa. Guys, sunod yung point namin bukas. Guys, Happy New Year! Guys, drink review naman tayo. Ang ingay naman. Hindi naman Chinese New Year. Dapat actually yun yung vlog mo yun. Sige. Guys, ito daw yung vlog ko. Pumunta ka doon. Ayoko na maglakad.
No. Guys, drink review tayo ngayon. Drink review. So, yung namin ngayon is, ang tawag dito? Sour plum. Bakit hindi color plum? Guys, alam mo yung mga pagkain dito. Sour plum daw to, pero lasang kalamansi. Ito, Carrot cake. Carrot cake. carrot cake daw yan. Sabi niya. Carrot cake daw. Yes, it's carrot Pero cake. kulay orange ba yan, ha? Radish cake lang daw yan, guys. Hindi nakakatawa. Pero yung kambal niya natawa. Anyway, back to Chinese New Year. Totoo ba talaga?